Kabicolana, nandito tayo sa ano nga tong Mahente. Mahente o Magente? Mangente Beach Resort. So nandito po tayo sa kanilang resort. Ang laki ng resort nila, guys. Tapos kami dito, mag-ano muna kami, magti-tiktok. Hindi pa ako nakabihis, oh. Outfit check. Sila, ayan, oh, nakabihis na. Ang cute! So mag-bihis na din tayo, guys. Mamaya papasyal ko kayo dito sa may dagat kasi medyo mainit pa ganyan. Ayan, oh. So ayan po mga Kabicolana, nakabihis na po ako. Yan ang ating outfit for 2 days. Nagtitiktok kong dalawa, oh. Mali ako. So, ayan. Let's go. Ay, di makita. Paano yan? Ito na lang. Yan nga mo, dito yung nagsawa dyan, pero go. Oy, hindi pa tayo ano. Behind the scene. Tara, panangin una. Paano? Uli na ako. Maya, ulit. Ulit, tsaka tingnan mo yung dapat konti lang yung space dito kasi para tayong pandak bait. Oo nga, pangit. Medyo ipatangad mo baga. Yan. Yan. Ako te. Kaya mo na? Grabe, gagawin talaga ang lahat. Maliligo tayo no sa pool. Ay, mali ako. Nauna ako. Ano yun? Humanida. No. Ang cute! Ano pa? Ano pa? Yung yung sinayaw natin yung Ay. ay wala ka doon. Ay, Meron kami nito, ito Be. pa kayo nun? Meron kami nito. Ano yan? Ay, oh, hinahanap ko yan. Tara. Para kung tama yung leg ko na. Ay, ano ba? Na ako nagiging zombie na day. Paano nga yan? Ayun. Paano yan? Ay, nauli ako. Ba't ganyan? Tara. Wait lang, practice. Ay, sige, ma-practice Ganon. muna. Naano din. Ito yung leg mo pa ganun. Tapos pa ganun. Ako nga, nagiging zombie na. Ano? Pangit sa akin. Sige, practice. Practice mo na natin. Parito mo na sa gilid. Tama ba? Hindi ko pa yun kasi nasa try. Go. Go! Go! Ay, go na yan. Hindi! Ang pangit sa akin! Ang pangit sa akin! Ano ba sila to? Ay, isa pa! Hindi ako wala akong galaw, be. Asan na yun? Tig-drop mo, be? Oo. Malamig talaga, be! Ba't yung leg yung nawawala? Hindi ko kaya! Tingnan mo yung nagiging zombie ako, be. Pero na-drop mo, be. Tapos itiktok kami sa araw kaya daw, so... Arin. Yung kanina Oo. ate. Ano yung ganda niya? Paano yan? Yung masayaw ka lang. Tapos tatapos ka ng ganyan. Ay, yung pag ano, stop, ay yung slow mo na pag ano, tapos magkakaya. Ay, anong tawag doon? Nakalimutan ko yung pangalan. Ay, ano yung tawag? Ganun.
Mag-interview ka doon, be. Makiano na. Ito? Ito? Yan, ate. O, tara. Ano yan? And there she goes. Na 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 na. Hey guys. Tara. Ay, ba't walang ano? Sound? Ba't walang sound? Tara. Paano stop yun, be? Tapos. Parang ganun, oh. Tara. Dito ka. Yung, ayun naman ang Sige na, be. Drop mo. Isa pa? Isa pa. Go. Kiti baga. Kiti. Ako na isa ka pa. Maganda isa lang kiti. Ha? Ano pa? Ano ba? Tuter. Ay, pwede. Itong ano. Ay, ano man yan? Ini, tapos na ano, mabudot. Oo, maganda yan. Oh, maganda yan. Tala. Sige, magkakamay. Ako na lang. Tayong tatlo. Tayo tatlo. Ay, may tatlo ba yan? Oo. Oo. Pwede yan. Bago maligo. Uy, yung paa muna. Tara. 60 mo ate. 60. Para matagal. Ay, ganun din. Ay, cute. Ano pa? Ang dami na. Ay, ano yun? Ito. Sige. Ano yun? Ayun. Try natin. And if you hear this something go on the back, go on with your knees, baby, shake it to the max. But DJ, please turn up the bass to the max. Please just rewind, let me shake it to the max. And if you hear this something go on the back, go on with your knees, baby, shake it to the max. But DJ, please turn up the bass to the max. Please just rewind, let me shake it to the max. Una naman ako. Hindi kita bisa na ba yan? And if you hear this something go on the back, go on with your Saro knees, pa, be. baby, shake it to the Baka max. yan dun taan. DJ, please Si turn Drop. Pag-check out na rin siya ka, be. Dito na. Napapagod ako. And if you hear this something go on the back, go on with your knees, baby, shake it to the max. But DJ, please turn up the bass to the max. Please just rewind, let me shake it to the max. Init ako. And if you hear this something go on the back, go on with your Napot knees, ako baby, shake mag-arog it kasi to sa the max. init. And if you hear this something go on the back, go on with your knees, baby, shake it to the max. But DJ, please turn up the bass to the max. Please just rewind, let me shake it to the max. Hindi nagayod. And if you hear this something go Siya po mga kabikulan, nakakapagod mag-TikTok. Grabe. Ayan, mali-mali pa. Ayun guys, nakitapos lang namin. Anong oras na ba? Anong oras na, Bi? Outfit check tayo. Outfit check. Ayan guys. Wait lang. Outfit check. May pagalan pa si Rika oh. Outfit check.
Pag ganyan pa yan, Bea. Di pa ganun pa yan. Dito Nagtinurat na ang Parang hindi pa nakita ang ulo. Walang kukontra dyan. Huwag kayong ano dyan. Huwag daw kayong KJ. KJ, uy. Yan, yan. Hindi ko alam sa inyo, babe. Outfit check. Okay na yan. Di outfit check kita. Ay, ako din. Behind the scene. Dito sa akin. Nahirapan ako mag-set up akin. nito. Outfit check. Wait, dito sa Hindi ko alam kung tama ba itong ginagawa. Dito na lang. Wala, ito lang yung ano na. Candidate number 1. Dito. Miss Bicolana girl. Outfit check, outfit check. Yun. Tapos, yung mga chinilas natin. Yung chinilas. Flex lang sa may nilas namin. Ang ganda. Ganda ng camera mo. Ay, naka-on! Ay, naka-on. Uy, naka-on yung camera. Ay, yung Adonis. So yun po mga kabikulan, ipapasyal ko muna kayo dito sa may pool. Dito tayo sa poolside. Ayan, meron sila ditong upuan. Ang cute, single. Bagay tayo dyan. Mangente. Poolside Mangente Beach Resort. Tapos ayan. Huy! Ang magaganda yung room dito. Ay, bawal pa, nakalak. Pero, sige, gawa natin yan ng paraan. Malawbat. So, dito tayo sa may pool. OMG. Eto. Ayan o. Tingnan natin yung tubig kung mainit. Maligamgam. Ay, madumi siya ng kaunti. Kasi hindi nga siya spring. Ganyan naman talaga kasi pag hindi man spring, diba? So, yan. Basta guys, maganda dito. Ang laki. Grabe, tapos meron pa may bahay. Ang cute ng bahay doon. Oh. Yun, may color blue. Tapos meron sila dito. Para siyang bar or restaurant. Ganun. Sa taas. Ayun, no. Tapos dito, merong syempre, wala mong paninda ngayon kasi wala mang event or what. Ayan, pwede dyan. Pupunta tayo dito sa taas. Uy. Ayun. Oh my God. Ano meron? Oh! Ang ganda din. Pwede siyang inuman or what. Tambayan. Ayan oh. Tapos ayan yung dagat. Grabe, may sirena doon. Oh, naka-brown. Ang ganda. Oh, ang sarap ng hangin, guys. Ang lamig. Oh my God, may tree house pa sila dyan. Puntahan natin yung tree house. Tara, guys. Kasi yan, malawak. Pero may pwedeng gawin dito. Kaya sabi ni Tati, parang ito din yung pinakamalaking resort dito. Excited ako sa tree house. So, ayan po mga kabikulana. Pupuntahan natin yung tree house na yan. Ayan, may tambayan pa sila dito. Ang ganda, oh. Ayan, oh. Upuan muna natin. Kailangan natin ma-experience. Ayan, oh. Uy! Ang ganda dito, be. Ayan pa. Oh my God. Pwede kayo umakyat dito. Nakakaya. Sarado siya. Pero active lang tayo. Tingnan natin. Sarado din siya, oh. Pero dahil pasaway tayo. Pero parang sira-sira yung ano. Hindi kaya tayo mahulog.
Hindi man. So yan, dahil nga ano tayo, pasaway tayo sa ating Uy! Grabe, pag ako napahamak sa pagpasawayan natin. Sana hindi tayo sitayin. Pag ako sinita dito. Oh, ayan. Ayan, may pintuan siya. Ay, safe naman pala. Pero may pag ano siya, masyadong luma. Tsaka may room dito, oh, pero hindi na siya, parang hindi na siya ginagamit. Ayan. Kapag gusto mong mag-unwind, ganyan. Ang ganda dyan, oh. So, yan lang guys. Baba na tayo kasi baka may makakita na sa atin. Pasaway pa naman tayo. Ayan. Ay! Hala siya. Hala. Ayan na. Yes, Lord. Hindi pa kami naliligo. Mamaya na. Tanghali na. Oras sa 12 na ata. Mag-1. So, ayan. Ayan yung dagat, mga kabikulan na. Ayan siya. Ang ganda, hoy! Ang ganda, may sirena talaga doon, oh. Naging tao na. Kanina sirena yan. Mga kabikulan. Ang ganda ng batong yan. Ang ganda pati. Ang ganda talaga, Bi. Ang ganda, Bi. Ang ganda. Oh my God. Ang ganda, Bi. Dito, be. Ma'am? Ang ganda ng view, promise. Mag-moment tayo. Sige, sige, go. Tara, sabi mo na. Ay, dito sa... Dito tayo, ate. Mag-moment tayo dito. So yan guys, set up ko kasi itong phone. Naiinis ako, kailangan kong mag-ano ng ayan, para makaset up lang tayo. Oh my God, pwede na siya. Be! Hi, be! Ano yung malayo? Hindi malayo. Uy! Ano pa? Ano ba? Gagi! Uy, ang biyaga na! Oh my God! My God! My God!
Nangitim na ako guys. Magbilis lang kasi ako umitim. Oh my god. Ayan na. Sila at magbibihis muna kami guys. Badera mga person. Naka-play pa yan eh. Nalulubot na ako. Ay ate, sira na. Bakit? Sira na ba? Sinira mo ba? Ano nasira? Ang harap na sira. Harap na. So ito mga kabila, nakabis na kami. Sa tsinelas ko. Yan. Uy, nangitim na tayo. Di oo, nangitim na kami. Konting ano lang yun konting minuto lang yun. Pero mabilis makapaitim ang ang init sa dagat, pati ang hangin. So yan po mga kabikulan na okay na to kasi nangitim na kami. Ayun yung dalawa, papunta na rin dito. So ayan, hanggang dito muna kayo guys. Hanggang dito na muna mga kabikulan. So ayan po, nag-enjoy kahit mainit. Ganito dapat, kahit ganyan mainit, dapat ini-enjoy mo para hindi ka ma-stress. So yun ang po mga kabikulan. Shower out sa mga viewers natin. Shower out doon sa mga nag-iihaw. So ayan, thank you so much. Bye bye.